Today is June 9, 2020 at may good news tayo. May pa-PR tayo, Beth. Yes, may pa-PR tayo. Ayan. Itatry ho natin itong item natin at gagawa natin ng review at first impression rating. Ayan, sige. Open ko po muna siya at yan, tama-tama, nakaligo na tayo. So, let's try this out. So, let's see kung kamusta yung item. Ito siya, guys. Tsan! Ayan. Let's see. First lumabas is meron siyang ano ito, parang guide. The guide. Ayan, meron siyang parts. Let's see. Okay, the item alone, nakabalot sa bubble wrap. Ayan. Ooh, quite amazing. Medyo malaki siya. Ayan, kasi laki ng braso ko. Medyo malaki siya. Weight niya, heaviness, check natin mamaya. Ha? So, ito. Okay, meron siya dito. High, middle, low, off. Ayan. Meron siya dito high, middle. Ayan. Okay, let's see. Subukan natin siya, guys. Nagulat ako. Off ka muna, bes. Sa off ka muna. Okay. Nung nakasaksak na, may light indicator siya na this one. Tama siya sa off. Okay. Tingnan niyo yung ginawa niya sa hair ko. Oh, quite impressive. Mabilis niyang napatuyo yung buhok ko at at the same time, dumagdag nga yung volume. Ayan, tingnan nyo. Ayan, kasi matipis po talaga kasi yung buhok ko. Tingnan nyo naman, oh, ang nipis. Ayan. Pero see, tingnan nyo yung part na blower na. Ayan. Ito. Meron siyang mga ito mga buhok-buhok. So try natin ulit doon sa middle. Gusto ko yung resulta. Amazing! Para kung plinansya yung buhok ko. Ayan. Nakaka-addict. Ayan. Ito na yung result sa first side. So, try natin sa overall. Okay? Try muna natin. Ito na yung kabila.
Ayan, natuyo na siya. Wala pa, 5 minutes lang po. Tuyo na siya. O, tingnan nyo, tuyo na. Wow! This is my new best friend. Okay, ito po ang magiging honest review ko sa item na to. So far, grabe, so good. 1 to 10. 10 points po ang ibibigay ko sa item na to. Bakit? Ang ganda, all-in-one na siya. Blower, plancha, ayan, suklay na rin guys. Hindi ho ako gumamit ng suklay while ginagamit ko to. Kasi nga, dahil na rin sa brush, ayan, yung brush, hair brush na meron dyan, siya na po ang nagsusuklay. Very good. Gamit na gamit ko po to, lalong-lalo na kapag ka-uwi ako, naliligo, ayan. Hirap ako matulog ng maga, makapagpahinga ng maga dahil kailangan ko pa antayin na matuyo yung buhok ko. So, ito ho ang the best item na kailangan natin. So, guys, grab it now. Yung link po, ilalagay ko down below sa description box kung gusto po ninyo. Okay guys, that's it for today's. Ayan. Ang galing, perfect. So, ayan guys. Grab it na!